Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Isa po akong masugid na taga-subaybay ng inyong channel. Kuya Bari, alam po ninyo, nakaka-relate po ako sa mga kwentong aking napapakinggan at napapanood sa inyong programa. At ito po ang dahilan kaya sumulat ako at ibabahagi ko na rin ang aking karanasan. Nais ko pong mapakinggan din ng iba, lalong-lalo na ng mga kabataan ngayon dahil alam ko po na mayroon silang mapupulot na malaking aral. Hindi ko na lang po ibibigay ang saktong lokasyon kung kailan at saan nangyari ang kahindik-hindik kong karanasan patungkol sa aswang bilang respeto na rin sa kultura at inaalaga ang imahe ng lugar na ito. Sasabihin ko na lang po na ito po'y naganap sa isang liblib na barangay sa Bicol. Sa totoo lang po, Kuya Bari, ay isa ng tourist spot ang lugar na ito. Ngunit sa kabila ng magagandang tanawin at nakaka-relax na atmosfera ng lugar na ito ay may nakatagong kwento ng kababalaghan at katatakutan mula sa mga tulad kong totoong nakaranas ng engkwentro laban sa mga di kapanipaniwalang mga nilalang. Tubong Bicol din po ang aming pamilya, subalit nang gumanda ang trabaho ng aking ama sa Maynila ay doon na kami nanirahan. Napapasyal na lamang kami ulit sa kinalakhang probinsya kapag mayroong mahalagang okasyon ang angkan naming mga Tolentino. Tandang-tanda ko pa, ikakasal noon ang pinsang kong si Fred. 27 taong gulang ako noon at binata pa. Alam po ninyo, Kuya Bari, usong-uso noong taong 1990 ang mga sayawan sa gabi ng besperas ng ikakasal. Naglalagay sila ng bubong na gawa sa tolda. May 4 na poste at sa loob ay mayroong nakapaikot na mga upuan kung saan nakaupo ang mga magagandang dilag na maaaring piliin upang maisayaw. Aayusan din ito ng mga dahon ng nyug ang palibot ng kubol at lalagyan ng mga sariwang bulaklak at makukulay na tela. Maingay, masaya at puno ng tawanan ang lugar kung saan kami nakapwestong magpipinsan na binata. Sa hindi maipaliwanag na trip namin ng gabing iyon ay nagpustahan kami kung sino sa amin ang makapagpapasagot maski isa sa mga dalagang aming makakasayaw. At dahil may taglay akong karisma, Kuya Bari, at kapugian syempre, moreno, matangkad at syempre taga Maynila ako, kaya't nagyabang ako na ako ang mananalo sa aming pustahan. Sinipat ko ang mga kadalagahan. Magaganda sila at mayumi, pero may isang babae ang pumukaw sa aking paningin. Mahaba po ang itim niyang buhok, maamo ang kanyang mata at hindi maitatangging isa siya sa may pinakamagandang mukha sa lahat ng naroroon. Subalit napansin ko, Kuya Bari, na walang lumalapit po sa kanya para siya ay isayaw. Bumulong ako kay Fernan, isa sa mga pinsan ko, at itinuro sa kanya ang babaeng iyon. Isang matalim na titig ang isinagot niya po sa akin at tinanong ako kung sigurado daw ba ako? Bumulong din siya sa akin at sinabing pumili na lamang ako ng iba. Akala ko noon ay baka tipo rin ni Fernan ang dalaga, kaya sinabi nitong huwag ko daw papakialaman ang babaeng iyon. Ngunit sadyang matigas po ang ulo ko at hindi ako nakinig sa kanya. Siya ang pinili kong makasayaw at makilala ng gabing iyon. Nilapitan ko siya. Nakiusap na kung maaari ko ba siyang isayaw. Isang mahinhing ngiti naman ang itinugon niya sa akin. Maya-maya, isang malamyos na awitin ang pumailanglang sa hangin. Kuya Bari, agad kong hinawakan ang kanyang bewang at siya na may sa aking balikat. Nagsimula kaming kumilos at umindayog ng dahan-dahan. Ang daming nakamata sa amin. Parang pakiramdam ko ay uminit ang paligid
dahil ang lahat ng atensyon ay nakatutok sa aming dalawa. May mga nagbubulungan pa nga. Hindi ko na lamang sila pinansin, Kuya Bari, dahil nakapokus ako hindi lang sa maganda niyang mukha, kung hindi sa pustang pwede kong mapanalunan kapag napasagot ko ng oo ang babaeng aking kasayaw. Nagpakilala ako at tinanong ko naman ang kanyang pangalan. Siya raw si Estela. Kaibigan daw niya si Maria, ang mapapangasawa ng aking pinsang si Fred. Sabi pa nga niya sa akin ay hindi naman daw talaga siya nakikihalubilo sa mga ganitong okasyon. Subalit napilitan lamang siyang lumahok dahil sa paanyaya ng kanyang matalik na kaibigan. Magaan pong kausap itong si Estela. Mabait, mahinhin. Pero dahil mayabang ako, agad kong tinanong sa kanya kung tipo ba niya ako. Natatandaan ko pa nga ang gulat na rumehistro sa kanyang muka nang tinanong ko po iyon. Gulat na gulat siya sa diretsahan kong pagtatanong. Sinabi ko pa nga sa kanya na siya ang magiging pinakamaswerteng dalaga kapag magiging kami sa oras ding iyon. Ngunit tumanggi siya at tila nasaktan. Biglang sumeryoso ang kanyang muka kaya nanahimik akong bigla. Binitawan niya ako at akmang babalik na sana sa upuan nang bigla ko siyang hilahin pabalik. At dahil doon, nawalan siya ng balanse at diretso siyang napasandal sa aking dibdib. Sa totoo lang, Kuya Bari, hindi ko matanggap na isa lamang tulad niyang probinsyana ang tatanggi sa akin. Dahil sa Maynila, wala pang humihindi sa angking kong karisma. Biglang hinalikan ko po siya nang walang paalam at kasunod ng kanyang mabilis na pagkalas. Isang sampal ang dumapo sa aking mukha. Aminado po ako na bastos ko po si Estela. Mabilis siyang tumalilis paalis sa lugar ng sayawan. Hindi ko na natanaw kung saan siya pumunta. Parang ang bilis. Parang bigla na lang siyang nawala na parang bula. Napansin ko ang mga pinsan ko na hindi mapakali at paminsan-minsang sumusulyap sa akin. Kaya alam kong ako ang kanilang pinag-uusapan. Paglapit ko po sa kanila, sinabi nilang wag na raw naming ituloy ang pustahan. Napakunot naman ang aking noo. Hindi nagtagal. Nagkainuman pa kami ng gabing iyon, Kuya Bari. Medyo tinamaan na rin ako ng espiritu ng alak at alam ko kung itutuloy pa namin ng ilang rounds ang inuman, baka hindi na ako makauwi sa bahay ng aking tita na mayroon ding kalahating kilometro ang layo ng lalakarin ko. Ganoon kasi ang mga bahay po noon, magkakalayo. Kung kaya't tumayo na ako at inaya ko na si Fernan na umuwi. Pumayag naman siya at agad na nagboluntaryo pa ang iba kong pinsan na ihatid ako. Dahil nga sa malalayo ang mga kabahayan ay napilitan kaming dumaan sa gitna ng mga puno at halamanan. Habang naglalakad kami, biglang parang mayroong nakamasid sa amin. Tiningnan ko ng isa-isa ang aking mga pinsan kung mayroon bang isa sa kanila na nagbabaliw-baliwan para sindakin ako. Ngunit wala naman. Dahil kumpleto silang nakasunod sa aking likuran at gilid. At sa muli kong paghakbang ng aking mga paa, narinig ko ang malalakas na pag-alulong ng mga aso sa lansangan. Nagsimula akong maglakad ng mabilis, pero pakiramdam ko po ay may humihila sa akin mula sa aking likuran. Hindi ko na nakita kung sino o ano iyon dahil sa dilim ng paligid. Hanggang sa may isang sigaw ang gumambala sa tahimik na gabi. May biglang tumulak sa akin at ako'y bumagsak po sa lupa. Ngunit ang pagbagsak kong iyon ay ang pangyayaring nakapagligtas ng buhay ko. Dahil dinadagit na pala ako ng lumilipad na aswang. Biglang lumiwanag ang paligid nang maalis ang mga ulap
na tumatakip sa buwan. At mula sa liwanag nito, kitang-kita namin ang tila malaking ibon na lumilipad at iniikutan kaming magpipinsan. Agad naman akong pinalibutan ng aking mga kasama. Ikinulong nila ako sa pamamagitan ng pagkakahawak-hawak ng bisig nila na nakataas. Sabi nila, ako raw ang pinupunterya ng aswang na iyon, kaya kailangan naming magmadali na makarating na sa bahay ng aming tiyahin. Nakiusap naman si Fernan sa aswang na tigilan na kami at patawarin na rin daw ako dahil hindi ko raw sinasadya ang aking ginawa. Ako naman, Kuya Bari, ay biglang naguluhan sa mga nangyayari. Nag-alangan ako kung ano ang dapat kong gawin. Habang nakaupo sa silong ng braso ng aking mga pinsan, ay naglalaro sa aking isipan ang mga kwentong aking naririnig tungkol sa mga aswang. Sinubukan kong mag-isip ng malinaw at magsilbing matapang, pero wala akong maisip na paraan para makatakas sa panggagambala ng aswang na ito. Nanginginig na rin ang aking mga tuhod ng mga sandaling iyon. Nagising na lamang ang diwa ko sa malaling pag-iisip nang marinig kong muli ang tinig ni Fernan. Sa una ay hindi ko siya maunawaan, subalit nang banggitin nito ang pangalan ni Estela at ang biglaang paglubay sa amin ng aswang, naanalisa ko na ang lahat. Noong wala na ang aswang, ay nag-unahan na kaming tumakbo pauwi. Humahangos kaming bumungad sa tarangkahan ni Tia na nooy nag-aabang na sa pintuan kasama si Tio Delfin. Galit na galit si Tia at sinisimulang kaming sermonan. Nalaman niya kasi ang ginawa kong kabulastugan sa sayawan. Gayon ding nalaman din niya na mayroong umaaligid na aswang sa amin. Napansin raw nila ang masangsang at malansang amoy bago pa kami dumating. Kaya sila daw ay nag-abang na sa labas ng asawa nito. Noong kumalma na kami, ay saka kami nagkuwento sa kanila tungkol sa nangyari. Sabi ni Tio Delfin ay kailangan ko raw mag-ingat dahil hindi daw ako lulubayan ng aswang na iyon hanggat hindi ito nakakaganti. Kaya naging alerto kami magdamag. Nawala po yata ang kalasingan namin ng gabing iyon dahil sa tindi ng takot namin. At dahil doon, wala na ring umuwi sa aking mga pinsan. Nagsiksikan kaming 5 sa silid. Sakalang ata po kami nakatulog nang sabihin po ni Tio Delfin na wala na kaming dapat ipag-alala dahil nakapaglagay na po siya ng mga pantaboy sa aswang palibot ng kanilang bahay. Kinabukasan, natuloy na nga ang kasal ni Fred. Masaya naman ang lahat sa handaan. Kumakain ako sa lamesa kasama ang mga bisita. Ngunit habang kumakain, nahagip ko ng paningin ang papadaang si Estela. May hawak itong basket na may dalang pinamili. Parang naging slow motion po ang oras. Nakatitig siya sa akin. Nabitawan ko tuloy ang kutsara ko. Nagkatinginan kami, pero siya ang naunang bumawi ng paningin. Nakatungo lang siya, naglakad papaalis. Makalipas ang ilang araw, hindi kaagad ako pinayagan nila Fernan na umuwi ng Maynila. Nais pa raw nila akong makasama. Pumayag naman sila nanay na iwan ako. Katwiran nila, malaki na raw ako at kaya ko na ang aking sarili. Bilin lamang nila ay mag-ingat akong palagi. Pagkaalis nila ay masinsinan akong kinausap ni Tio Delfin. Ang sabi niya sa akin ay kailangan ko raw humingi ng tawad kay Estela. Matagal na raw usap-usapan na aswang itong si Estela at naniniwala si Tio na ito ang sumugod sa akin ng gabing iyon. Kailangan ko raw ng iba yung pag-iingat dahil baka raw hindi ako lubayan nitong si Estela hanggat hindi nakapaghihiganti sa ginawa kong pambabasto sa kanya.
Ngunit dahil naroon na ako sa sitwasyong iyon, sabi niya kung sakali man ay tuturuan niya ako ng mga bagay na maaaring makatulong sa akin sa oras ng kagipitan. Sa ikatlong gabi ay muli na naman kaming nagkaharap-harap sa inuman ng aking mga pinsan. Doon po ulit iyon kila Fred. Hindi ko alam kung anong nakain namin noon at talagang nagpakalunod kami sa alak. Halos bagsak po ang lahat. Pero dahil hindi naman ako sanay na matulog sa lamesa o upuan na tulad nila, ay nagpa siya akong umuwing mag-isa kila Tio Delfin. Hindi ko na lamang silang ginising. Tinahak ko ang madilim na daang mag-isa. Pasuray-suray sa kalsada. Ngunit habang nasa kalagitnaan ako ng aking paglalakad, ay may naamoy akong parang malansa. May napansin din akong isang bulto na tila nakatayo sa itaas ng isang matayog na puno ng niyog. Ngunit habang papalapit po ako, napansin ko ang mga di karaniwang katangian ng nilalang na iyon. Nanlaki na lang ang aking mga mata nang mapansin kong mabalahibo ito at purong itim. Mayroon din itong malalaking pakpak. Sa isang iglap lang, natanto ko na hindi ordinaryong nilalang ang nasa itaas ng puno ng niyog. Labis ang naging lakas ng kaba ng aking dibdib na mga oras na iyon. Alam ko, walang matinong tao ang aakyat sa puno para lamang ako'y paglaruan. Kaya naman alam ko na ang nilalang na aking tinatanaw sa itaas ay isang aswang. Maya-maya pa'y kumilos ito at pumagaspas pabulusok sa aking kinatatayuan. Una ay tinangka ko pang gumawa ng malayang pag-eskapo, ngunit parang hinahabol niya ako. Paikot-ikot ito sa itaas na parang isang lawing naghahandang dumagit sa isang sisiw. Sa huling sandali, nagdesisyon akong lumaban. Tinapon ko ang takot sa aking likod at nag-focus ako sa aking layunin, ang talunin ang mabangis na aswang na ito. Habang ito'y lumalapit, Kuya Bari, sinabayan ko ito ng matinding sigaw. Nagbanta ako at nagmura. Ginawa ko ito upang pagtakpan ang labis na takot at pagkabigla. Dahil sa ginawa kong iyon ay nawala siya bigla sa itaas. Ang aking pandinig ay naging alerto sa bawat ingay ng paligid at ako'y nakikiramdam dahil baka bigla itong sumulpot sa kung saan. Noong unay itinatanggi ko pa ang nangyayari sa akin ng mga oras na iyon. Iniisip na dahil lamang ito sa espiritu ng alak. Ngunit sa di kalayuan, may isang katauhan na biglang lumitaw mula sa kadiliman. Ang kanyang anyo ay hindi kapani-paniwala. Mahahaba ang kuko sa kanyang mga daliri. Matulis din ang mga ngipin na umaabot sa kanyang baba. At ang mga matang pulang-pula na sumisilip sa kadiliman. Ako'y labis na nabalisa. Ngunit pinatatag ko ang aking loob sa kabila ng labis na takot sa nilalang na nasa aking harapan. Naghanda ako. Lalaban ako. Naniniwala ako ang liwanag ay laging magwawagi laban sa kadiliman. Isinigaw ko ang dasal na turo sa akin at isinuot ko ang amuleto na nagbibigay ng proteksyon sa mga masasamang espiritu. Ito'y bigay ni Tio Delfin. Biglang tumigil ang mundo sa paligid ko. Parang ang oras ay hindi na tumatakbo. Ang aswang at ako, kami nagharapan sa gitna ng gabi. Sinubukan niya akong takutin gamit ang kanyang pagbabagong anyo at ang mga taghoy. Ngunit hindi po ako nagpasindak. Habang patuloy sa pagmamatapang, parang nag-alinlangan ito't umatras na tila nawala ng ganang sumalakay. Inipon ko naman ang lahat ng aking lakas at inihanda ang aking kamao. Nanginginig man ako dahil sa takot,
Ngunit hindi ko na yun inintindi pa. Ang importante, maipagtanggol ko ang aking sarili. Sa ilang minutong nagpapakiramdaman, ay agad itong nagdesisyon na sumugod. Hindi kaagad ako nakaiwas at nakagat niya ako agad sa braso. Sobrang sakit nun, Kuya Bari. Sa sobrang talas ba naman ng mga ngiping bumaon sa aking braso ay halos mapaiyak ako sa sakit. Ilang sandali pa'y naramdaman ko ang biglaang pagmamanhid nito. Dahil doon ay inundayan ko siya ng isang malakas na suntok. Dahil doon ay muli siyang sumugod. Ngunit sa pagkakataong ito, mas inihanda ko na ang aking sarili. Sa kanyang pagsugod ay agad ko siyang sinapak. Rinig na rinig ko pang lumagatok ang kanyang panga at agad siyang humiyaw ng panaghoy. Ngunit hindi pa rin nagpatinag ang aswang na ito at muli siyang umatake. Sa pagkakataong iyon ay naalala ko ang bilin sa akin ni Tio Delfin. Kinagat ko siya sa kanyang mga kuko. Pilit itong nagpupumiglas habang hawak-hawak ko ang kamay niya at kagat-kagat ko pa rin ang kanyang kuko hanggang sa bumagsak ito sa lupa. Tama nga, tama si Tio Delfin. Kahinaan ng aswang ang kanyang kuko. Nang bitiwan ko siya, agad siyang nag-anyong ibon muli. Paikot-ikot sa itaas at lumilika ng malalakas na ingay sa paligid. Sinamantala ko na ang kanyang pananaghoy sa itaas. Naghanap ako ng patpat at hinabol ko ang kanyang anino. Pinagpapalo ko iyon at sa tuwing matitsyempohan ko na mapalo ang anino ay agad sumisigaw ang kalaban sa itaas. Gulat na gulat ako dahil nasasaktan siya sa mga palo ko. May pagkakataon pa nga na para itong nawawala ng balanse sa kanyang paglipad. Muli na naman itong sumubok na ako'y dagitin. Subalit bigla itong napatigil dahil sa hawak ko sa aking kamay ang isang maliit na botelyang mayroong banal na tubig. Hiningi ko ito sa simbahan pagkatapos ng seremonyas ng kasal. Agad kong iwinisik ito sa kanyang mukha. Lumipad pa itaas ang aswang. Sumigaw ako. Humingi ako ng tawad. Binanggit ko ang pangalan ni Estela at sinabi kong labis ko ng pinagsisisihan ang naging asal ko at pambabastos ko sa kanya. Paikot-ikot lamang ito sa itaas. Lumilikha ng mga nakakatakot na tunog. Gumuhit ako ng krus sa lupa at pagkatapos ay pumulot ng kaunting lupa sa lugar kung saan nagtagpo pa krus ang mga linya bago ako tumakbo ng mabilis papalayo. Sabi kasi ni Tio, ang paraang iyon ay makakatulong upang hindi na ako habulin pa ng nilalang na iyon. Matapos ang mahabang labanan, ang aswang ay napilitang bumalik. Pabalik sa kung saan man siya nagmula. Nanalo ako sa laban. Ang aking lakas ng loob at paninindigan ay nagtagumpay laban sa takot at kasamaan. Naging aral po sa akin, Kuya Bari, na kahit gaano man kahigpit ang pagsubok at kahinaan ng katawan ko, hindi ko hahayaang matalo dahil lamang sa takot. Ang pakikipaglaban sa aswang ay isang simulain ng pagtatanggol sa sarili. Mabilis ko na ring tinahak ang daang pauwi. Nang maabot ko ang tahanan ay naroroon sa balkonahe si Tio Delfin. Agad niya ako tinanggap at dinaluhan nang mapansing tila pasuray-suray ako sa paglalakad ko. Akala niya ay dala lamang iyon ng aking kalasingan. Tinanong niya ako kung bakit hindi ko raw kasama ang iba at bakit hinayaan akong umuwi ng lasing at mag-isa. Mabuti na lang daw at hindi ko nasalubong sa daan ang aswang at nakauwi ako ng ligtas. Hindi niya kaagad napansin ang mga sugat sa aking braso. Hindi na ako nagkwento sa kanya. Alam ko kasi na kapag binuksan ko pa ang usaping iyon ay baka abuti na kami ng umaga sa pagkukwentuhan.
Nakakaramdam na rin kasi ako ng pagkahapo at nais ko na lamang magpahinga at matulog. Kinabukasan, nagkagulo ang maraming tao sa loob ng pamamahay. Gising na ako subalit nararamdaman ko ang matinding panghihina. Hindi ako makabangon. Ni talukap ng aking mata ay hirap akong imulat. Narinig ko sila. Nag-uusap na pumayat daw akong bigla. Gusto kong bumangon pero nahihilo ako at wala talaga akong kalakas-lakas. Ayon sa kanilang kwentuhan, kailangan daw agad akong magamot dahil maaari ko raw ikamatay ito kapag hindi naagapan. Maya-maya'y narinig ko ang boses ni Tio Delfin na sinasabing hindi daw niya napansin agad kagabi na mayroon pala akong kagat ng aswang sa braso ko at hindi ko raw naikwento sa kanya na nagkaharap kami ng kinatatakutang aswang. Ayon sa mga kausap niyang matanda, ang sumpa ng kagat ng aswang ay isang malalang karamdaman. Unti-unti daw nitong kinakain ang aking lakas. Napagtanto kong hindi pa pala tapos ang laban namin ng mabangis na aswang. Bagamat wala na ito sa aking paningin, ay unti-unti pala nito akong ginagapi. Kung kaya't nagdesisyon si Tio Delfin na tawagin si Mang Jose, ang mangangalakal na albularyo. Isa po siyang magaling na manggagamot, Kuya Bari, sa lugar namin at mas may kaalaman sa mga sinaunang talinghaga at panlaban sa mga masasamang espiritu. Naghanda siya ng isang espesyal na halaman na kilala bilang Herba del Aswang. Naririnig ko na gagawin itong langis mula sa katas ng dahon nito na siyang ipapahid sa aking mga sugat. Mabisa raw ito na panlaban sa sumpa ng kagat ng aswang. Noong matapos sila sa kanilang paghahanda, agad nilang ipinahid ang likidong iyon sa aking mga sugat. Sa loob lamang ng kalahating oras, naramdaman ko ang tila kakaibang kababalaghang tila nawawala ang sakit sa aking mga braso. Ang pampahid ay nagdulot ng kahusayan sa aking katawan. Agad kong naimulat ang aking mga mata. Tuwang-tuwa naman ang mga taong nasa paligid ko. Mahusay talaga ang halamang iyon at napagaling niya hindi lang ang aking sugat dahil unti-unti ring bumalik kaagad ang aking lakas. Parang nga lang akong nagdahilan at wala naman talagang inindang sakit. Labis naman akong nagpasalamat kay Mang Jose dahil sa pagtulong niya sa akin at sa pangontrang kanyang ginawa. At dahil marami ang nakasubaybay sa aking mabilis na paggaling, nagdesisyon silang magtanim ng maraming ganitong uri ng halaman upang magamit daw sa oras ng pangangailangan at pantaboy mula sa masasamang nilalang. Kinabukasan, nang tuluyan na akong gumaling, sinamahan ako ng Tio Delfin na pumunta kina Estela. Nais ni Tio na bago ako umalis ay kailangang maitama ang maling nagawa ko po sa aking kapwa. Mayroon pa raw pag-asa na magkasundo kami ni Estela. Sa tulong naman po at pangungumbinsi ni Tio ay nagharap kami ni Estela at humingi nga ako ng tawad sa kanya. Sa isang matamis na ngiti, natapos ang aming alitan. Umuwi na rin ako sa Maynila sa araw ding iyon at sa aking pag-uwi, baon ko ang mga karanasang nagturo sa akin ng mahalagang mga aral. Itinuro nito sa akin ang kahalagahan ng pagiging isang mabuting tao, makinig sa mga nakatatanda at magdasal upang maprotektahan ang ating sarili. Dapat igalang ang iba at huwag magpadala sa bugso ng damdamin. Napagtanto ko, Kuya Bari, na ang magandang panlabas na anyo ay hindi sapat na dahilan para umapak ng iba.
at lalong walang pinakamagandang paraan ng pagganti kung hindi ang pagbibigay pansin sa sariling mali, paghingi ng tawad at pagbabago. At bilang panghuli, ang pagrespeto at pagmamahal sa kapwa at sa sarili natin ay ang magdadala sa atin sa kaligtasan at tagumpay laban sa mga pagsubok sa buhay. Hanggang dito na lamang po ang aking padalang sulat, Kuya Bari. Salamat po sa inyong pagtanggap at aasahan ko po na sa agad na sandali ay mapalabas na sa inyong YouTube channel ang aking kwento. Mga kasundo, totoo talaga ang aswang. Pero tulad po ng mga tao, dapat rin natin silang igalang at huwag agad-agad na huhusgahan. Ako po ang inyong bagong kasundo na lubos na gumagalang, Mando. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang sundo.